So what's up guys, so boys and sa abrera again. So natapos na natin yung part 1, inuna ko yung likod. So ngayon, harap naman tayo. So ito ang harap. At siguro kakalisin ko lang muna yung sticker. Siya na yun, mamaya. Lights, wala na isang lights doon. Tapos ito, siguro itong mga lights dito. And itong plate. Sunod na tong tawag dito, lip. Yan. So yan ang unang alisin natin. So let's go! So ayun nga guys, sakto nagsisimula tayo. May pauwi si AirPods ko. So ayun siya. Hindi ko lang. And tulungan ko muna siya iparada yung sasakyan para panalo. Kasi dito siya magpaparada. Dito. Kasi ako yung nakaparada sa buong garay kasi inayos ko si Kanjo boy. Let's go! So ayun nga guys, pinakaunang inaalis sa ganito is yung ilaw. Ito unang alisin natin. Kailangan mo lang ng 10mm. Tapos hindi ko sure or kasi nakita ko may 2 bolts doon. Yun muna yung naalisin natin. So try natin. Para maalis nyo yung lights, kailangan alisin nyo muna to. So, pag naalis mo to, maalis na rin to. So, let's go. Screw lang kailangan nyo guys. Ingatan nyo kasi may mga clip yan pag naputol, mahirap maghanap ng ganito. So, nagka-problema agad ako guys. Kasi sa kabila, naalis ko kaagad. And ito, hindi ko maalis-alis kasi parang tokado dito. And magkaiba kasi yung lights ko. Ewan ko, nung nakuha ko na si Kanjo boy, magkaiba. Kumbaga balag siya. Duling siya. Ibang, iba ito dito. So, makikita niyo yung pagkakaiba niya. Diba? So, mukhang plastic to, ito glass. And ang alam ko, ito ang original. Ito, hindi na to yung original. Kasi ito, finit lang rin sa kabila. And, yun, ayusin natin. Titignan ko paano natin alisin to. Ang nakikita kong possible na gawin is alisin ito para mahila lang to agad. Kasi kung pinilit ko, masisira. So, let's go! So, yun nga guys. Medyo magulo yung wiring nito. And ayusin naman natin yan sa process na to. So, ito, puputulin ko. Kasi wala man lang sa socket. Kaya ito. Note guys, laging may label dapat. Para hindi magkawalaan.
So, ayun nga guys. Next na natin ito. Okay. Kagumatang tito kuwabay man. So, ayun nga guys. Ayun nyo. Bibili muna ako tokwa. Sige. Okay. Bye. Okay, balik tayo. Baklasin ito mga ito. Dalawa lang yan. So, alisin muna natin yung socket niya. Pagkatapos alisin yung socket, sunod na to. Or pwede rin ang mauna to. Pwede, pagkahila mo, makikita mo agad yung socket. Kung paano alisin. So, ito na lang gagamitin ko screwdriver. Ayan. Dalawa lang yan. So, magkaiba po yung ginamit nila. So, flat screw. So, ayun. Alis na natin. And, itong socket lang alisin natin. Same dito sa kabila. So, ang kailangan dito sa akin kasi magkakaiba na rin tayo dito na ginagamit, is akin, 12 yung ginagamit ko pang alis. So, let's go! Let's go! Next natin is itong flip. So yun nga guys, nagbabalik tayo. And next step, alisin ko na tong sticker ko. So ayun nga guys. Whew. Let's go. So ito nga. Alisin natin yung mirror. Pagkatapos niyan, siguro alisin muna natin yung mirror. So madali lang alisin to kasi ito, parang ito naputol na yung mga clip nito. Naka double sided tape na lang siya. Never ko pa siya inalis pero parang naalis talaga siya. So ganun lang kadali. Pag naalis yun, yan. Ito na. May 3 screw. One down. Isa pa. Kabila naman.
So what's up guys, your boy. Ito nga, kakatapos natin alisin yung mga side mirror, tapos yung mga trim na rin nung doors. Hindi ko muna alisin yung dito. Itong door, ito. Kasi, para may close ko muna, tsaka may open yung tawag dito, yung windows. Kasi, unahin ko pa naman yung labas na tatapusin, na lihain, sabay na yung loob. Doon ko na siguro aalisin, para wala na rin kasi akong space dun sa room. Mapupuno na yung room ko. So, next naman na alisin natin is, tawag dito, ito, wiper, tapos itong nasa baba ng wiper. So, let's go. So, ayun nga guys, natapos ko rin yung aim ko ngayong araw and so, ayun, lilinisan na lang ulit and time lapse. Woo! Yes sir, so ayun nga guys, dito ko na naman i-end yung vlog natin and maraming salamat talaga sa pagsuporta nyo dun sa first video ko ngayong 2020. Daming nag-like, daming views, thank you dun, madami rin nag-subscribe, salamat. May nag-comment pero all goods, all goods. Gusto ko yun nagko-comments kasi sa comments doon ako natututo. Doon ko nalalaman kung anong pwede nyo i-share or ideas na pwede kong gawin. So, okay lang rin mag-ask kayo ng questions, walang problema dyan. Kung anong gusto nyong itanong, kahit ano yan, susubukan kong sagutin yan. Walang problema dyan. And do something you love, like me, I love fixing my car, fixing or sabi nga nila sirani ko. Hindi naman sa ganun pero baka. Kasi meron mga parts talaga nagkakamali tayo. So, okay, normal lang yan. Okay lang yan. Lesson lang yan. Lesson learned. Pag nagkakamali tayo. So, yun nga guys. Stay at home. Stay safe. So guys, thank you ulit. Maraming salamat sa suporta. Please don't forget to like, comment, and subscribe to this channel. It's the Wen Lifestyle. Yes sir. Thank you. Yes sir. Peace out.